is the new Click 125 and 150. So anong difference? Anong nakita mong difference? Difference? Okay. Actually, maganda yung headlight niya. Yung headlight, no? Oo. Meron siyang yung minomodify natin. Yung may light. Yun yung sinasabi na kilay. Oo, di ba? Meron na siya. Yan yun. Tapos, Mas maganda na rin yung tail light niya. imbis na nandun yung signal light dun, part ng assembly ng Nakihiwalay na rear. siya. Oh, yeah. Winker na siya, nasa baba, di ba? Tapos Then, yung panel, Yung panel, all digital na. all digital. Alam mo anong laman? Naman. Trip meter. Wow. Yung relo. With digital clock. Battery. Fuel consumption. Tama. Maganda. Ganda, di ba? Tapos yung maganda yung decals, then yung muffler. Maganda yung Yung design. muffler, pwede ba natin ilipat yan sa lumang Click? We can try sa mga other DIYs natin. Oo. So, Test fit lang, di ba? yeah. Okay, so 125 kasi dito saka 150. So anong difference nila? Ang difference nila is yung 125, ito yung old lock pa rin, key-lock, shutter. Then yung sa 150, ito yung maganda. Keyless. Keyless, pre. Yan nakalagay dito. Answer back Honda system, Smart ba? Keyless ignition, answer back, and anti-theft alarm system. So, no need for you to install an alarm anti-theft system. Ganon? Kasi meron na siya. Yeah. Tapos, si 125, walang idling stop. Si 150 meron. Meron. Oo. Si, sa U-Box pareho sila ng 18 liter. 18 liters. Oh, pero yung Parehas na may coffee break. nakita Pero mo yung tires. Tires, di ba? Yung front is 9080. 9080 by 7. 8090. 8090. Ay, right, check this out. Sa Click 125, same size nung sa previous model. Okay. 8090 by 14. Okay. Yung front, then yung rear, 9090. Same lang. Same. Ito yung difference. 150. Sa Click 150. 9080. Front. Yeah. And 100 by 80 yung rear. Wala pa. Take note. Maganda. Iba rin yung mugs nila, di ba? Oo, maganda din yung mags. Ganda. May magtatanong din niya sigurado for sure. Ha? Kasya kaya yung mag sa luma? Panurin sa mga DIY natin, di ba? Oo. Lalabas yun. Maglalagay kami. Maganda po. Yeah, so silip tayo sa loob. Oo. Hello everyone and welcome
given na nilabas natin to, anong gagawin natin dun sa mga old model? Sa market. Like for example, 125 yan, Yes. yung 150 natin na nasa labas ngayon, ano mangyayari? Stop na ba sila? Yes, sir. Oh. Actually, yung lahat ng mga old stocks po natin, So wala nang wala nang latest model na 150 yung atin, last na yun. Wala na lalabas. Ito na sila na. Wala naman. Ito na po yung kasi. So, yung mga nasa store, i-pull out nila yun. Hindi po. Ubusin. Ubusin na lang po yun. Ubusin nila. Yung mga natira sa planta, wala na. Hindi na nila. Wala Ibig na po sabihin, yung sa planta. ito po na yung mga lalabas. Ito na yung mga Ito na yung lalabas sa planta. Luma na tayo. Okay, so, presyo. Impression sa dito sa bagong release na Correct. Click 125 and 150i, gustong-gusto ko yung overall styling niya. Yes. Especially yung colors. Ang ganda nung selection of colors na yun. Sa mga colors, anong pinaka-favorite? Sa 125i, yung Pink? orange. Yung orange, gusto ko yung orange. Then doon sa 150, yung sa red, sa matte red. Doon sa panel, anong masasabi sa Panel panel? yun, yung isa, Hindi, di isa ba? rin yung maganda yung panel. Alam mo, merong clock, volt, trip meter, A and B. A and B, 3, Oo. A and 3, B, plus, Fuel makikita mo consumption. yung fuel consumption din. Di ba? Massive, di ba? Then anything else, ano pa mga napansin? Gusto ko yung max, gusto ko yung below, gusto ko yung size niya. Bigger tire size sa 150. 150. Sa 125 is same. The same lang nung current. Mm. So, Tapos yung headlight, di ba? ito nga pala yung ginagawa natin, yung kilay. Kilay, di ba? Dini-DIY nila ngayon. Meron na. Meron na. Oo. For sure, may magpapalit na naman ng ano dyan. Color. May isip pa rin sila pwedeng palitan. So, Siyempre. So, ikaw, bibili ka ba? yes. Actually, yes. Abangan nyo na lang. Baka nyo. Abangan nyo. Sige, kita-kits pagka Kita-kits. binaklas na namin. Oo. May bago na naman kami babaklas eh. Alright, see you again. Right safe. Cha-cha.